Pangilay, bisita lang tayo dito. Kahit ipulutan lang tayo. Lasing na tayo. Mamaya-maya uwi na tayo, tatakas na tayo. Magdadahilan na lang tayo na ano. Uwi na, kailangan may gawin. Puta. Teka. Gawat. Kasi para lang pala, alam na niya, ulang pala di man niya. Ngayon ka magpatuloy. Maghapon yan. Ano? Among sibuyas nito. Surang ba? 90. Kung 50, smart shoe. Ha? 50. Ayan o. Iprito natin to. Sa mantika. Ayan o. Ayan, lubog dapat yan. Lahat na. Tanginan, di kasi sa ano eh. Kuwali. Dito dapat no, malaki. Tanginan, lipat natin. Yan, nilipat na. Malaki ng kawali, hindi kasya kanina. Ipiprito natin yan, tapos lalagyan natin ng tubig pag na fry na siya ng konti. Tapos palalambutin na lang dun hanggang matuyo yung tubig. Ano, nilagyan na natin ng mainit na tubig, kumukulo yan. O hanggang matuyo yan. Hanggang mantika na lang matira, hanggang maprito niya ang kanyang sarili mamaya. So ganun lang yun, hindi yung magpapahirap. Tapos mamaya na lang lagyan ng asin, no? Yan na yun. Meron pa doon sa likod. Oo. So ito na yun, kumukulo na siya, nagpuputi na yung tubig niya. So kaya nilagyan natin ng tubig at mantika to, pinagsabay-sabay na natin para habang nababawasan yung sabaw niya, ay lumalambot na siya dahil doon sa tubig na dinagdag natin. Yan. Masarap yan. Pag naprito na yan, lalambot din yan. And then madadagdag yung magkaka-extra crispy siya. Hulugan na lang natin, sisabay na natin hulugan ng seasonings. Huwag munang asin kasi baka masobrahan natin eh, maalat na to eh. Okay. Ang daming reject na sibuyas, binigay na lang sa amin. Galing kami ng Bayambang, ito binigay sa amin, oh. Ayan. Reject na nila yan. So, binebenta nila yan ng 25 pesos per kilo. Very good pa naman, oh. Good pa naman siya. Utang ina, ilang adobo na ang magagawa nito.
Ayan. Mga siguro kalahati nito iuwi ko mamaya sa bahay. Iuwi ko mga yan. Papahingi lang din dito sa mga kapitbahay, sa mga kamag-anak. So mag-uwi tayo ng stock. Mga siguro, kunti lang. Iuwi natin. Para mabigyan din naman ng lahat. So habang hinihintay natin maluto yung pulots natin, ikot-ikot muna tayo. Yan, ready na siyang balita din. Pinatay ko lang yung apoy kasi ayaw kong maputukan. Tanginan, sakit kay maputukan sa mukha. Sinong may gustong maputukan sa mukha, ha? Hindi nyo akong tawagin duwag, mga ulul. Yeah, duwag talaga ako. Ayaw ko talaga maputukan sa mukha o sa mata. Ayoko na, may bad experience ako doon. Kaya pinapatay ko muna ang apoy pag binabaliktad. Ano naman, ayoko maputukan. Wala tayong protection sa mata. Okay, balik init. So maya, tuyuin natin, tatchapin na lang. So yan na siya. Okay na yan. Para matanggalan ng mantika lang. Nahulog yung cellphone ko. Pinangre-record ko. Ang taas-taas, mga siguro 5 feet. Buta na lang, hindi nabasag. Puta. So, ganun na lang yun. Sibuyas na lang ilulutuin natin. Medyo lumamig-lamig na yung karne. Chachapin nga natin yun. Chapin na natin. Chops. Para sa amin. Papakulit to ibang. Punta ako ng palengke na naghahanap ng maskara ng bahay. Wala na. Ganitong mga oras kasi, may mga oras kapuputan na. So nabili ko na lang itong liempo. 370 ang kilo, pero tinawanan ko lang ng 350, nakiusap na lang ako. Tapos sabay bumili na ako ng buto-buto na ribs. Alam mo, binigay dun sa buto-buto na ribs, ang binigay is alam mo yung sa ribs part talaga yung dito sa taglang yan, tinatawag natin sa Pangasinan, yung may laman-laman at taba-taba, yung bacon, spare ribs, bakit ba yun? Yun ang binibigay, sabi 330 daw yun. Ay na, 20 lang ang pagitan sa laman, sa liempo. So since yung may yung bibigay sa akin 330 lang, may malaman-laman din yung ribs na yun. Yun na lang, bumili ako ng 2 kilo nun. Ang daming laman, ito nga yung laman nun. Hindi yan liempo, tinanggal ko yan sa ribs. Oh, sample oh. Lalagyan natin ng sibuyas. Kung di kayo mahilig sa sibuyas, no, yung raw siya, hilaw, pwede nyong, kung may strainer kayo, ilagay nyo sa strainer nyo, tapos ibuhos nyo yung mainit na mantika para maluto ng konti, mawala yung tapang niya, yung asngal niya. So pero kaming manginginom, mahilig kami sa mga fresh na spices, dinedirect na lang namin ng ganito siya. Yan.
Tapos minimix na lang namin dito. Habang mainit pa yung mga tong karne-karne, mainit pa. Parang niluluto niya ng konti yung ano natin, sibuyas. Yan, so lalagyan natin ng paminta. Ayan, nasa yung paminta. Ano? See? Ano, kilawin na gulay. Ang palaya. Ano tong nakalagay dito kay Don? Sibuyas, kamatis. Oh. Ang palaya. Okay din. Salad. Thumbnail. Yan. Malapit na tayong umuwi. Yan na tayo. Panginay, bisita lang tayo dito. Nakikipulutan lang tayo. Lasing na tayo. Mamaya-maya uwi na tayo, tatakas na tayo. Magdadahilan na lang tayo na ano. Uwi na, kailangan may gawin. Puta. Sige.